Magandang araw mga kababayan, mga kapinoy, narito muli tayo upang magbigay sa inyo ng ating palagiang update sa main crater ng Taal Volcano. Ngayon po ay araw ng Sabado, June 12. Kalinsabay nito ay nagdiriwang tayo ng Independence Day dito sa Pilipinas. At ito po ang ating panimula bago po tayo pumunta sa ating main topic o yung ating pagkuha ng larawan ng video ng main crater. Ay sa inyo pong nakikita ay may nilabas po na ngayon lamang umaga ng alas 8 ng umaga na ang PBOX ng Taal Volcano Advisory, mga kababayan at mga kapinoy. Atin po siyang basahin. This is a notice of reported and further potential impact of elevated sulfur dioxide gas emission from the main crater of Taal Volcano. For the past 2 days, high levels of volcanic sulfur dioxide or SO2 gas emission from the Taal main crater have been measured by campaign UV spectrometry around the Taal Lake shore. The highest SO2 flux ever recorded for Taal Volcano averaged at 9,911 tons per day on June 10, 2021. Peak measurements were obtained within a period of vigorous upwelling at the main crater, which occurred continuously between 6 p.m. of June 9 and 10 a.m. of June 10, and generated 1.5 kilometers tall steam plumes that drifted generally to the northwest because of high level of SO2 aerosol, mga kababayan at mga kaminoy, over the western Taal caldera. Residents in 3 barangays of the municipality of Agoncillo, Batangas Province, Barangay Banyaga, Barangay Bilibinwang, and Barangay Subic, Ilaya, have experienced throat irritation and observed sudden dry out or vegetation kill in crops, plants, and trees after a period of rain. These observations were reported to us by the Municipal Agriculture Office and is currently under further investigation. The unprecedented high level of sulfur dioxide flux during this period of seismic quiescence warn not only of continued magmatic unrest but also of direct impact of volcanic gas on downwind population and local economies around Taal Lake. Should this persist, and considering the wind forecast of Pag-asa for the southern Tagalog region for the next days, communities to the west and north of Taal Volcano Island or TVI may experience the effects of sulfur dioxide. SO2 an acidic gas that can cause irritation of the eyes, throat, and respiratory tract, with severities dependent on the gas concentration and duration of exposure. People particularly sensitive to such ill effects are those with health conditions such as asthma, lung disease, and heart disease, the elderly, pregnant, women, and children. If exposure to sulfur dioxide and other volcanic gases suddenly occurs or cannot be avoided, please be mindful of the following. Protect yourself, cover your nose ideally with an N95 face mask, drink plenty of water to reduce any throat irritation or constriction. Number 2, limit your exposure, move away from the area where volcanic gas can be sensed. Alternatively, stay indoors and shut doors and windows to block out volcanic gas, mga kababayan. The public is reminded that alert level 2 increased unrest prevails over Taal Volcano and that the threat of sudden steam or gas-driven explosion in lethal accumulation or expulsion of volcanic gas can occur and threaten areas within and around the TBI. Ayan po ang kanilang Taal Volcano Advisory. Iba po ito doon sa Taal Volcano na regular na inilalabas ng PBOX, yung Taal Volcano Bulletin. Ito po ay Taal Volcano Advisory regarding sa mga nagkaroon daw po ng panunuyo sa mga nakalipas na araw ng mga halaman, pananim sa
tatlong barangay ng Binibingwang, Barangay Banyaga at Barangay Subic Ilaya, at nagkaroon din ng mga pagkakasinghot ng mga sulfur dioxide emission dyan sa parting yan ng mga barangay ng Agoncillo na direktang nakaharap yan doon po sa Volcano Island, mga kababayan at mga kapinoy. Yan po ang ina-advise sana po sa mga nakapaligid sa Bulkang Taal, dyan lalo na sa binanggit na area, dyan sa Agoncillo, Talisay, Laurel, Balete, San Nicolas, saan pa, Mataas na Kahoy. Yan pong mga lugar na yan ay maging mapagmatsyag po tayo, at yun po ano natin yung sa puso natin, sa isip, yung ina-advise ng PBOK sa araw na ito, mga kababayan, sa kanilang advisory. Ngayon po ay dumako naman tayo sa Taal Volcano Bulletin, mga kapinoy. Yan pong napapanood nyo ngayon ay kuha ko bandang alas 6 ng umaga ngayong araw. Yan po ay, ang take-off area ko po naman yan ay dyan sa Buso-Buso, overlooking. In the past 24-hour period, ang Taal Volcano Network hindi po nakadetect ng anumang volcanic earthquake. Gayunpaman, ang low-level background tremor has persisted since 08 April 2021. Na yung po low-level background tremor ay nararamdaman pa rin, namomonitor pa rin ng PBOK, mga kababayan, na nagsimula noong April 8. Ang activity naman po sa main crater was dominated by upwelling of hot volcanic fluids in its lake, which generated plumes of 1,000 meters na ang taas daw po ay 1 kilometro tall, that drifted to the southwest and northwest. Sulfur dioxide emission averages at 4,673 tons per day na na-measured po yan kahapon, June 11. Based on the ground deformation parameters from electronic drill, continuous GPS and InSAR monitoring, Taal Volcano Island has begun depleting since April 2021. At ang alert level 2 pa rin ay nakataas. Increased unrest is currently maintained over Taal Volcano. At reminds the public na ang alert level 2 ay nagsasaad na pwede mag-sudden stream or gas-driven explosion, volcanic earthquakes, minor ashfall, and lethal accumulation of expulsive of volcanic gas can occur in threatened areas within and around TVI. Mga kababayan, yan po ay kuha natin at nabasa na natin, na ipigkaloob ko na sa inyo ang dalawang inilabas na PBOK na Taal Volcano Advisory and Taal Volcano Bulletin sa araw na ito ng Independence Day. Nananatiling alert level 2 pa rin, at pinagkalooban tayo ng magandang panahon sa araw na ito. Kung makikita nyo po ang kaulapan sa taas, iba po yung estima do sa ulap pa sa taas, yung kulay maitim sa taas. Yan pong steam naman yan ang gagaling sa main crater. Ayan, kita nyo, pa southwest po, pa southwest and northwest ang ang direksyon, ang punta ng steaming or pag-usok ng Taal, mga kababayan. Yan po, kita nyo, napaka taas. Di ko alam kung yan, mga kababayan. Bukas makikita natin sa kanilang bulletin kung ilan ang taas ng pag-alimbukay o pag-usok, pag-steam ng volcano, ng Taal Volcano. Kaya inano ko po yan, pinaandar-andar natin, pinalapit pa ang drone, makita ang halos kabuuan ng Volcano Island sa bandang ito ng Laurel, Buso-Buso, Batangas. Noong June 10 nga pala, mga kababayan, ay nakapagtala ng pinakamataas na sulfur dioxide emission ang PBOK, na ang daily average nila noong June 10
ay 9,911 na ito na yung parang pinakamataas na ngayong taon, mga kababayan at mga kapinoy. At sinundan naman ito ngayong June 12 ng 4,000. Saan ba ang ating 4,673? Biglang bagsak po uli ang pag-i-emit or ang emission ng sulfur dioxide, mga kababayan. Na tayo naman ay hindi nagko-conclude, hindi tayo nag-o-opinion ng sarili. Tayo ay sa mga physical na kuha ng ating munting drone ang ipinapakita sa inyo. At kung kayo po ay hindi kontento sa mga ganitong binabalita ko, pwede naman kayong bumisita sa website ng Philippine Institute of Seismology and Volcanology's website. Hanapin lamang ang IPCAM at manghingi kayo ng kopya ng kanilang mga records, mga kababayan, sa ganitong araw, sa ganitong oras, upang ma-authenticate kung tama ba ang aking pinalalabas na drone footage, drone image, mga kababayan. Ayan po, kita rin sa kaliwang bahagi ang binintiang malaki na dahil medyo di magandang kuha, madilim sa parting binintiang malaki kasi opposite tayo pa rin sa araw or against sunlight ang kuha natin, mga kababayan. Ayan po ang kabundukan ng barangay Boso-Boso. Sa ibabang bahagi, yan naman yung kabahayan, mga kabahayan dyan. Meron dyang daanan or kalsada. Yan pong kalsada na yan ay papunta doon sa babaybayin nyo yung tabi ng lawa, papuntang Agoncillo, Batangas yan. At yan pong nakikita nyo, ayan naman ay Laurel, Batangas, barangay Boso-Boso, mga kababayan at mga kapinoy. Tara na pong maglakbay. Ilapit natin ang ating drone mismo doon sa main crater o doon sa Volcano Island, mga kababayan. Ayan, kita nyo naman. Yan pong steaming na yan, kung may magkakamali, yan po ay white. Puti po yan, hindi po yan yung grayish. Kaya lang nagiging gray dahil nga walang araw, nakaharap tayo sa araw, yung camera ay nakaharap sa araw, kaya hindi natin yung makukuha yung tamang kulay. Kaya nagiging itim siya. Pero actually, yan po ay white steam, white smoke, sabi nga, mga kababayan at mga kapinoy. Ayan o, kita nyo, maalimbukay ang buong crater lake. Mamaya pupukusan natin yan habang naglalakbay pa ang ating drone. Ipinapa natin ang aking camera upang makita pa ang iba pang detalye, mga kababayan. Nagpalipad po ako ng drone ng 2 beses. Una ay alas 6 ng umaga. Yung isa naman ay bandang pasado alas 7, mga kapinoy at mga kababayan. Kaya ito po, ang kuhang ito ay sa malayo hindi pa ito yung sa mismong Volcano Island. Ang layo ko pa niya nasa mga 6 hanggang 7 kilometro pa magmula doon sa main crater, mga kapinoy. Happy Independence Day sa mga kabatang natin, mga kapwa natin Pilipino, saan man kayo naroon ngayon. Ang petsa po natin ay June 12, 2021, araw ng Sabado. Pinagdiriwang natin ang ating araw ng kalayaan. Ito na po. Kita pa natin yan pong pag-alimbuhay ng steam. Ang pagpanig ng steam niya ay sa may bandang summit na dati sa northwest bend Ngayon hindi na. Nasa may bandang southwest na po ang pagpaling nung steaming niya, mga kababayan, mga kapinoy. At meron pong
Kung may nakikita kayong mga parang square-square, sinasabi ko na sa gitna ng lawa or sa Taal Lake, yan po ay mga fish cages. Yan po ang mga hanap buhay ng mga naninirahan dyan sa area na yan ng Taal Lake. Nag-aalaga sila ng mga isda, tilapia, bangus at iba pa na pwedeng alagaan. Yan po ang mga ikinabubuhay sa lawa ng Taal, mga kababayan at mga Kapinoy ang pangingisda. Ito na po ang ating natapos ng ating drone na ipinapan pa natin. Sa susunod ko pong update ng aking pagpapalipad ng ating drone, may ipapakita ako sa inyong nag-i-steam. Bukod dito sa main crater, may nag-i-steam dyan din po mismo sa Volcano Island. Ipapakita ko po sa inyo yung pag-steam ng daang Kastila. Nakunan ko po siya kanina, kaya lang hindi masyadong detalyado, kaya hindi ko na rito isinama sa upload kong ito na video, mga Kapinoy at kababayan. Makikita nyo po sa susunod ko, ididetalye ko po yung isa pang nag-i-steam dyan mismo sa Volcano Island. Yan po naman yun sa may daang Kastila. Yung daang Kastila po, nung hindi pa pumuputok ang Bulkan Taal, yan po yung daanan ng mga turista. Mga Kapinoy, mga kababayan, yan po yung daanan ng turista na pinaka-safe, pinaka-shortcut, safe na daanan papunta sa main crater nung ang Bulkang Taal ay nasa normal level or nasa alert level 0. Mga kababayan at mga Kapinoy, i-detalye ko po yan sa susunod nating pag-upload. Ayan na po, doon na tayo, lakbay na tayo. Ayan po ngayon ang ating kuha ng drone. Inilapit na po natin. Ito po ay high resolution HD po ang nito. Ang pagkakakuha ko, sinet ko sa HD ang camera upang detalyado ang makikita ninyong imahe or video ng mismong Bulkang Taal. Kung matandaan niyo po, wala pa rin gaanong tumutubong mga halaman dyan. Meron pong tumutubo dyan, sinasabi ko na sa mga dati kong video, doon po yon sa tabi ng lawa. Pero dito po sa may main crater mismo, at karatig nitong main crater, wala pang tumutubong mga halaman kasi napakainit po ng lugar na yan at yan po ay puro asphalt. Alam naman natin pag asphalt, buhangin siya, mga kababayan, mga Kapinoy. Mahirap tubuan niya ng mga puno at mga halaman at yung mga vegetation na sinasabi, hindi tumutubo. Ayan po ang ating kuha ng main crater ngayon, mga kababayan. Kala nyo po mga parang ulap siya na nasa ibaba, mga Kapinoy, pero ayan siya, kulong-kulo. Di mo malaman, mga plumes po ang umaakyat. Ayan po yung kanang bahagi, yan yung summit. Diyan po umaakyat yung mga steam niya, kaya nabubuo naman sa taas. Kaya sa mga unang bahagi nating video, ayan nakikita nyo yung steaming niya, nabubuo sa atmosphere or sa taas, nagiging ulap na siya. Pero kung titingnan nyo ang mismong main crater, yung Taal Lake, yung crater lake, mga Kapinoy, puting-puti na mistulang gustong kumawala ng yan po ay niyan, acidic na yan, mga kababayan. At ang acidity nga po pala, mga Kapinoy, kababayan, ay nananatili pa rin sa 1.59 ang pH level niya, at ang kanya po namang temperature ay 71.8 pa rin, mga kababayan at mga Kapinoy. Ayan po, kung titan nyo yung maigi, wala kayong makitang tubig, halos kulong-kulo na. Yan po muna, mga Kapinoy, mga kababayan, ang ating
drone footage ng main crater ng Taal Volcano. Salamat sa inyong walang sawang panonood. At palagi kong sinasabi na salamat ng marami. At to God be the glory forever.